Wow, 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 wow! Grabe ka nice sa view. Mura jud siya gikan sa desktop wallpaper ba? Cherry, tungod sa kanindot sa view. Okay ra jud, bahalag walay signal ang dito. Mas tinaw pa man sad ang view kaysa sa relasyon ninyo. Charot. Anyways, this is part 2 di ay sa atong vlog yesterday. Na my first camping of the year. And we're here sa Lake Bences campsite for the second time. So yeah, inani ka chill ang mga ganap this morning. While waiting sa foods nga giluto sa mong chef cook for this camping, na si Kuya Inon. Shout out and thanks sa imong serbisyo diha Kuya Claynon. So, stop sa akong chika-chika for now. Magmontage siya ta. I woke up dreaming good things to a world that had gone cold. Abusing every breathing thing, discarding what is old. I told you all about it. So there, naghipos na mig anam-anam para sayo-sayo rapod may makauli. Cause later, mang duty pa yung taon ni ang among uban nga kawakawa. And ang uban mo kahuway pa. Kay medyo dili kayo straight ang among tulog last night. Tungod jud sa uwan nga walay pagkaundang. Ito yung site? Egg Tower. Ba't tayo Okay, tayo wala ko. tower? Wala naman dito. So, shoutout Kuya Tunax diri nga side nga ang plan niya lutoon kay Egg Tower daw. Pero ang ending, scrambled egg ra daig gihapon pa dong. Pero yeko ra jud ang tanan. Ubay-ubay raman sad gihapon ang among foods, same last night. And kami ni AJ, busy pud sa ilang uban nga sugo. Like hulog og piso-piso nga tubig pang inom and uban pang mga nilalang. So ready na ang among breakfast and nang mata na ang all. Waiting na lang mi sa Egg Tower ni Kuya Tunax. Tower na, tower gidong. Ambot diun sa pagka-tower. Tower gidong. Egg Tower. Okay, so back to montage. Mga unta mga megs. Stops being man. Yeah. I spent the week reflecting and I talked with many friends. And the winner is our very own chef cook, Kuya Inon. So, salar-salar sa taabit, kay super busog pa. So now is padulong na yung manguli and nanghipo sa amin sa mga tent. And lamisa nga among gihulman sa tindahan and everything. Wala na sa lain ka. Lagi, baka. Baka. What is baka? O diba, amazed kayo si Yael sa mga baka nga iyang maagian. Ireng og iro na magud niyang permi makitaan. And we're going home. Enjoy the view mga megs. And please leave a comment down below so I can feature it sa mga next vlog nga Tubaga ko Niche series. And please don't forget to like, follow, and share. We sit and wait for miracles until a pressure drops. Let's bide our time, keep being patient until the world stops being bad. Let's bide our time, keep being patient until the world stops being mad. Let's get our own houses in order for when the world stops being mad. So until next vlog mga megs, God bless everyone and I thank you.